Hi guys, welcome back to my channel. Ito meron ditong radiator ng Ford Ecosport. So nakikita nyo, ito siya. Tapos meron tayo ditong high pressure washer. Ito meron din tayong pansundot mamaya. No, kasi mag-ano tayo mag radiator overhauling, cleaning tayo. Ito dipstick, yung plier, no? Improvise ko lang. Tapos vice grip, saka yun, sealant mamaya pagka babalik natin. Lalagyan natin ng konting sealant. So ito na siya, yung Ford Ecosport radiator. So ayan, bubuksan na natin. Simulan na natin. Ito kailangan yung tanggalin to, no? Itong dalawang bracket na to para itong lock dito mabuksan nyo. Ito. Para masuksukan nyo ito na mamaya, ma-open nyo itong clamp na yan. Simulan natin dito. Ito nga palang radiator na to guys, yung sasakyan niya kasi nag-overheat. So pinasabay ko na tong palinisin para isahang kabit na lang para sigurado na hindi na mag-overheat. Medyo matagal maglinis nitong radiator. Siguro mga
isang oras, ganun. Lalo na pag madumi yung loob. So ayan guys, na-open na siya. So ingatan lang natin tong gasket na wag maputol. Kita nyo, dumi. Corrosion. So ayan, susundutin na natin siya, no? Doon natin siya susundutin sa, doon na tayo sa CR para